So, hello everyone. So, ako po pala si Ruel Mendoza Tanyo, 23 years old at saka nagva-vlog na. Okay. So, ano ba ang mga content na aking mga vlog? So, more on myself, more on motivating or more on kahit ano, yung kahit anong ginagawa ko, nagvo-vlog. Okay. So, ngayon ang ating content is more on helping or giving tips kung paano ba magpaangat or mapaangat ang ating subscribers. So ako po, nag-start lang ako magpa-activate ng aking YouTube channel last August. So until now, November na, so nakagain ako ng 600 na subscribers. At saka hindi ko po talaga yung todo serious ako sa kapag paangat ng aking YouTube channel. At saka yung ginagawa ko is nagdiscover lang ako kung paano ba magpaangat ng subscribers. So ang gagawin ko sa inyo ngayon ay magbibigay lamang na po ng tips, okay? So nagtatanong ka ba kung bakit naging 0 to 600 yung subscribers ko? Okay, gusto mo bang malaman? Okay. Kung gusto mo malaman ang sekreto ng subscribers ko at naging 600 na siya sa madaling paraan, so ginawa ko lang yung itong diniscover ko at i-share ko sa inyo. So ginawa ko ito at na-discover ko na ito pala yung paraan para maparami yung subscribers. Kasi hindi tayo famous. Alam ko at alam mo sa sarili mo na kung ano yung status mo. Hindi tayo famous. So walang mag-watch sa atin kasi hindi naman ganun ka catchy yung video natin. So gusto ko lang sa sarili natin na we must boost ourselves and we must believe ourselves na kaya natin. At saka kung kaya nila at naging sikat sila, why not us? 'Di ba? So kaya nga ang gagawin natin is magtutulungan kung if it is beneficial to you and to others. So why not ating gamitin, ating susundin, 'di ba? Okay. So take note, di po ako expert sa YouTube. Ito'y base lang sa aking karanasan sa pag-YouTube. Only YouTube employee ang may alam sa mga techniques and kasi empleyado sila at hindi nila yan ma-share sa atin kasi parang bawal yan eh. At ito ay ang mga resulta lang sa aking ginagawa na pagdidiscover. Okay? Marami ka na bang YouTube videos? At saka na frustrate ka na kasi hanggang ngayon hindi pa nagbo-boom, hindi pa tumataas yung subscribers mo, hindi pa nagtataas yung viewers mo. Pareho tayo na naranasan. Kasi yan din yung naranasan ko. Walang mag-view. Nung minsan masabi mo sarili mo na ay wala tayong lugar dito kasi yung mga mga sikat na tao lang ang dadami ang viewers at saka subscribers nila. So parang mawawalan ka na ng pag-asa na maging vlogger. So parang binuboost ko yung sarili ko na no. Kailangan kong magdiskubre para makatulong ako sa inyo. 'Di ba? Okay ba 'yon? So itong ginagawa ko is na-frustrate din ako noon at saka hanggang ngayon. Noon kasi hindi talaga from 0 viewers ngayon, next week 0, wala namang sumuporta. Oo. So kaya gumawa ako ng paraan para maparami ang aking viewer. At saka naka 1.6k na ako na viewers sa isang TikTok ko lang yun na video. At saka naka 500 viewers ako sa isang video ko din. So ang ginawa ko is ito. Tips ito kung paano maparami ang iyong subscribers at saka viewers. So ito ay ang tawag sa paraan na ito ay commenting. Okay? Commenting. So una is watch at least 3 to 4 minutes sa isang vlog. Siguro you're asking bakit ko ba gawin to? Bakit ko ba gawin to? Okay. Kinukuha kasi ni YouTube ang watch time mo kapag nag-comment ka sa platform nila. So kapag ikaw ay nag-watch ng 5 seconds at saka nag-comment ka at umalis ka at hindi mo tinapos or hindi ka naman lang nag-watch ng 3 to 4 minutes,
hindi ka talaga viewer. Ikaw ay isang spammer. Spammer dahil alam ni YouTube ang ginagawa mong pagwa-watch. Kasi si YouTube kapag nagwa-watch ka lang ng 5 seconds tapos umalis ka, so matatawag ka na spammer. Hindi counted 'yon. Kasi parang may limit na si YouTube eh. Yung yung daming lagas, noon kasi nalagasan ako ng marami kasi mali ang yung ginagawa ko. Kasi yung ginagawa ko is nag-watch ako ng 5 seconds instead of 5 minutes, then naubos agad. From 400 naging 200 na lang. Oo. Real po 'yun. At saka na-frustrate ako noon kasi bakit ganito, ginawa ko naman lahat. Pero mali pala yung paraan ko sa gawa ng ganoon. At saka marami ang nagrereklamo kasi ba't daw nalalagas yung mga YouTube subscribers nila. Kasi yun nga, mali ang kanilang ginawa. Nagwa-watch, hindi sila sumunod sa pagwa-watch at saka kasi maraming tao na gusto nila instant. Pero may tamang procedure po naman na dapat gawin. Okay? So, alam kung matalino yung AI or yung computer, mas matalino tayo. Kaya nga nag-discover ako na paano ba hindi malagasan? Paano ba dadami ang viewer ko? Paano ba gawin to ganyan? So, at saka ang mga benefits mo sa pagko-comment sa vlog, makikilala mo ang vlogger na yon at makipagpalitan ng subscribers. So kapag kasi nagko-comment ka sa isang vlog, kasi meron akong pinupuntahan na mga vlogger at saka nagko-comment ako doon at saka napakabait nila at saka nag-subscribe sila sa akin at saka mga sikat na din 'yun. Nag-subscribe sila sa akin at saka sinusuportahan nila ako. So kasi sa pag-comment nyo, makukuha mo yung magandang benefits sa pag-comment nyo. Sige. Pangalawa is avoid sub-keyword. Kasi ito na ang pinaka-sad na talaga. Kapag nag-comment ka ng sub to sub, ma-spam yun. Nag-try ako noon, nung first discover ko pa lang, nag-try ako na mag-comment sa isang vlog na maraming comment. Umabot ng 130k 130k comment at saka nag-comment ako ng sub to sub. So, hindi ko pa alam na yung sub to sub na word is spam. So, kapag may nag-sub sa'yo, mawawala lang din, malalagas lang din. So, avoid keywords like nice vlogging, keep vlogging, sub to sub. So, we must be creative sa ating pag-comment. Kung ano yung nasa video niya, so, you must connect your comment sa kanyang video, sa kanyang content para hindi naman yan malagas kasi alam ni YouTube na nakipag-sub to sub ka. So, 'di ba? Sabi ko sa inyo, matalino yung computer na 'yon. So, dapat gamitin natin yung utak natin para malamangan yung computer na 'yon. So, we must be creative in commenting sa isang vlog. Okay? So, pangatlo, yung ginagawa ko is nag-attend ako sa mga live streaming ng mga vlogger. So, pumunta ako sa mga live streaming ng mga vlogger at saka yung ginagawa nila is nagpapaangat ng subscribers. May matamang technique sila or process po kung paano mapaangat yung subscribers nyo from 0 to 600. See, malaki yung malaki yung tinaas ng aking subscribers at saka maraming viewers at maraming likes. So, kapag gusto niyo pong mapaangat ang yung subscribers, so you can PM me and I will teach you the procedure po. Opo. Hindi. Naranasan ko lang po yun sa aking pagdidiskubre. So, at saka nakita ko po yun na effective po. Yes. Saka, kapag mag-attend ka ng live streaming, nag-attend ka kasi ng live streaming, makikilala mo yung mga vloggers. Oo, maraming na nga akong friends na vloggers na close ko na. So, sa pag-YouTube kasi, we must be hindi lang tayo nag-YouTube lang at ganun-ganun lang. So, we must help each other dahil hindi tayo hindi tayo sikat, hindi tayo famous, saka
walang magsusuporta sa atin. So, ang kailangan natin mga small YouTuber is we must help each other so that we can reach our goals at saka maka-proceed tayo at maka-monetize. I know ano ang purpose nyo sa pag-YouTube, 'di ba? Gusto niyo maging maging makuha yung dream nyo, naging ma-monetize yung channel nyo at saka sumikat na kayo. So, I know na ma-reach nyo yan. If you believe in yourself, if you do the procedures, if you makipagkaibigan ka sa lahat. So, yan ay simpleng bagay lang pero it gives a lot of impact or a big impact, 'di ba? So, I hope na nakatulong yung tips ko. Yung una, um, ano nga yung una? So, una is, watch at least 3 to 4 minutes sa isang vlog at saka wag 5 minutes, wag 5 seconds kasi nasa spam yan. At saka pangalawa is, avoid sub-keyword, yung mga sub to sub, basta ganun, mga gasgas na word, nice vlog, keep vlogging, ganun. Para kung gusto mo mapaangat at hindi malagasan yung mga subscribers mo, you must follow this procedure. So, if you are new to my channel, kindly subscribe naman. Para matulungan nyo din naman ako. Okay? Salamat po sa pag-view. I hope na nakakuha kayo ng ideya kung paano mo mapaangat ang inyong subscribers. Okay? So, if you want more details or more info, you can PM me or you can chat me on my Facebook account, Prop Ruel Mendoza Tanyo. God bless po sa inyong lahat.